Natatapos ha. Isa pa, kuya, isa pa. Ersos Lodi. Mabilisang car wash lang. Dito kami ni Boss Jones, kila Boss JM. Yan. May sponsor ng Tint si Boss JM sa akin, eh, oh. Tinitinta na nila kuya. Diba? Natatapos ha. Isa pa, kuya, isa pa. Ersos. Ersos Lodi. Thank you, kuya. Thank you. Thank you. Okay na, guys. Check mo na. Panalo. May branding pa siya dito, eh, oh. May branding ka sa lamin. Hindi, focus na. Teka, buksan natin. Kala mo factory gumawa. Kumakain pala na. Nabudol ako ni Boss GM. Nabudol ako. No, kuya? Dapat tint lang. Nanganganak mo ba? Nanganganak. Ito pa, oh. Kakabit na lang. Ang ganda. 00, fresh from casa. Pag-light. Solid. Ang liwanag. Ang layo ng difference. No, kuya. Talaga boss. Basic na lang. Oh, yun. Pag-loves. Tapos Basic. Okay na. Thank you, kuya. Finish na. Ang nambuyo. Thank you, Boss JM. Pogi ba, sir? Pogi ka, sir. Grabe. So, kinabit fog lights. Tas yung gauge. Silipin natin yung fog lights. Yung fog natin gauge. Diba? Solid. Tapos yung console divider. Tapos yung fog lights. Ayan. So ayun guys, thank you ulit kay Boss JM sa pag-sponsor ng Tint. Siyempre, sa mga gusto magpa-tint sa inyo, pwede kayo mag-message sa kanya or PM na lang kayo sa mga page niya. Ito yung page ng Xfilms, tas meron silang clear na blue or green shade. Tas tignan na lang din yung ibang dark shades na meron sila. Tas meron din silang car parts and accessories. Ito yung page nila, Badtz Car Parts and Accessories. PM na lang kayo kay Boss JM or PM na lang kayo sa mga page na yan. Thank you guys for watching. Please like and subscribe.
Tingin 50 Mochi. Cute ni Mochi, oh. Flex mo yung eyes mo.